guys, may chicken ako ngayon. Ito yung binili kong 1 euro chicken, piece of chicken last time. So, ganyan siya. May part ng breast, tsaka 2 wings na bale. So, 2 parts siya. So, I will have 4 pieces of wings. And then, 2 pieces parts of the breast part, no? So, ayan. Pressure cooker ko siya, guys. In very low fire. Naglagay ako ng chopped celery and red onion there. Then I will put salt. Then I'll just let it in the pressure cooker for 40 minutes. Pagtapos niyan, I will use this for two recipes, 2 kinds of pagkain, no. Una is ipansasabaw ko siya dito sa tortellini kasi ayaw namin ng dry. Gusto namin to nasa parang ano siya, noodle style. Lulutuin ko to separately, then after that I will mix here with chicken and sabaw. No? And then the remaining will be for sopas naman. It will be very, very tasty. For ano na siya, for cooking under pressure cooker. Hindi ko na chinap yung chicken. Mas masarap siyang mas masarap i-feel yung separation nila later on when the chicken is already so tender. Ayan, pressure cooker. Ganito po ang pressure cooker dito. Ayan. Okay, make sure this one is down. Once it starts to boil, I will start my timer for 40 minutes. Okay guys, luto na siya. Hindi ko na napakita kanina. Ilagyan ko siya ng carrots kasi may carrots ako dyan na medyo malungkot na. Inilagay ko na lang din. No, okay lang naman yun. Pero pag wala kayong carrots, no problem guys. Kahit wag na. So ayan, super lambot na siya. Buo pa rin. Pero ito gagamit ako ng tinidor para makita nyo kung gaano kalambot. Oh. Super lambot guys. So, pag sinandok ko yan, baka magkalasog-lasog na yan. So, ready na to. Pinatay ko muna at lulutuin ko yung tortellini. Ano. Ang sabaw nito, masarap. Sobrang sarap. Parang at super healthy pa guys. Super healthy nito. Ihalo nyo sa noodle soup. Ako nga sa tortellini ilalagay ko ngayon. Pang-ulam din. Pero mamaya ilalagay ko rin siya sa sopas. So, ganun ako guys. Pag magluto, isang klase nagiging na-split siya sa 2 different dishes like this one. Tapos pala, habang niluluto ko to ng 2 to 3 minutes, actually mga 1.5 minutes na lang to, ilalagay ko na yung pechay dito guys. Yan, buksan ko na ulit yung stove. Lagay ko na yung pechay. Okay, nakulo na siya. Ko na guys. Tapos nilagay ko na yung pechay. Ayan. Papakuluin lang natin. Ayoko kasi ng overcook yung pechay. So, ngayon ko lang siya lalagay. Pakuluin ko lang siya ng 1 minute. Tapos, ready na to serve. Guys, ito na yung tortellini. Nakalagay na siya sa bowl. Ready na ilagay ang ating sabaw. So, ito na yung sabaw. Okay. Mention na hati na, nalusak na siya. Yan. Sa mga kababayan po na nasa Pilipinas, hindi ko po alam kung merong tortellini dyan. Subukan niyo pong tignan sa imported shelf or online. Malay natin may nagbibenta online. Yan.
So, kunin ko naman yung isang. Guys, tignan nyo ha. Paano ko hatiin. Walang ka-effort guys. Hati na ang manok. Oop! Lambot. Yan. Comfort food. At the same time, hindi, di ba, normally mako-comfort ka sa food kapag ka ito ay craving mo, favorite mo, na minsan ay junk food, minsan ay, halimbawa, instant noodles, ganyan, lalagyan mo na lang ng hot water, comfort food mo siya if you're not feeling well, or kapag ka umuulan. This is a good comfort food. Ayan. Hindi siya junk food. Healthy guys. Tapos, ito na ang lunch namin mag-ina. Ang dami pang natira. Ito naman ay para sa sopas mamaya. Okay. So good. Thank you for watching guys. I hope na na-enjoy nyo itong video na to. Feel free to play around your meals, especially sa mga mommy na naiintindihan ko ang hirap magplano or mag-isip ng lulutuin nyo for the day. Mahirap kasi pwedeng paulit-ulit na lang, budget, ito lang ang budget na nakaset for that day. Ayaw mo magsawa ang pamilya mo. At the same time, mahirap rin para sa ating ina na ma-compromise ang quality ng pagkain na kinakain natin everyday. Right? So, huwag kayong matatakot na mag-play around with the food that you're cooking. As long as you understand the flavors and how these flavors work and affect your food, you will be able to make tweaks, and invento, kumbaga, without compromising the quality or the taste of your food. Like this one. With the chicken soup itself, healthy na yun. Alam nyo ba, kapag nung araw diba nung araw pag tayo nagkakasakit, right? Alaga yung mga lola natin, arroz caldo with chicken, or chicken soup, or sabaw, or tinola. Because it's really healthy. And I hope you enjoy it.